Mi, iniwalay mo, Mi. Mi, ilapit mo sa akin si toothbrush. Yung pagkainan niya ang ilapit mo sa akin. Feeding. Mami, ubos ka agad ni toothpaste. Kasi siya yung binibigyan ko ng kulay yellow lagi. Yun yung mas marami. Ganon yun lagi. Ano ba to? Wag, masisira ni. Bakit kasi gumanito? Ewan ko sa'yo, ikaw nag-andyan dyan, di ba? Ikaw ang dyan na pang ganito eh. Kanina pang ganyan, di naman nakaganyan kanina.